ipapakita natin ngayon kung ano yung functionality nitong actuator natin, itong pang automatic pambukas ng faucet natin ngayon. So ito yung contraption natin ngayon. Ayan yung itsura niya. Lapit natin sa screen para makita natin yung mga detalye. So meron tayong rotary knob dito, yung nagsisilbing pang select ng mga functionality itong ating actuator. Ngayon naka-auto siya kasi gumagana siya para mag-automatic dilig siya sa set natin na setting. So meron tayong mga button dito, itong manual, minus, plus. So si manual, kung gusto natin magdilig ng manual, pwede natin pindutin yan. So pag pinindot natin yan, meron siyang naka-default na 10 minutes. So pwede natin siyang bawasan kung ilang minutes siya magdidilig hanggang 1 minute. Ibig sabihin yan, 1 minute siyang mag-open ng water para makapagdilig tayo dito sa ating mga sprinkler. Kung gusto mo na siyang i-off, in between, i-off mo lang yan, mag-off na yung 1 minute mo kung gusto mo na siya mag-off. So automatic siya, mag-off na rin yung valve natin para mag-off yung tubig. So balik tayo sa auto. So ngayon ito yung auto. So mag-set muna tayo ng clock. So dito natin i-set yung clock kung anong oras yung real time. Next is yung time start. So yung time start kasi yung oras kung kailan magkakaroon ng basis yung ating actuator, kung kailan siya mag-start. So ngayon ito meron tayo, nag-start tayo sa 7 AM. So next, so ito yung how long. So nakalagay natin dito ngayon is 2 minutes. So ibig sabihin 2 minutes siya magdidilig. So pwede naman itong dagdagan, pwede siyang 3 hanggang ilang minutes. So next tayo. So how often? Dito, kung functionality nito is meron tayong pilian kung ilang beses siya magdidilig sa isang araw. So nakalagay natin dito ngayon sa default, yung default set natin is 12 hours. So ibig sabihin magdidilig siya ng every twice a day. So twice a day siya magdidilig kasi 12 hours. Pwede naman siyang gawin 6 hours. So ibig sabihin 4 na beses siya magdidilig sa isang araw. So pwede naman siyang every 7 days. Pwede naman siyang every 6 days. 5 days. Every yan. So pwede naman siyang isa sa isang araw. So yun. So ngayon nakaset ako sa 12 hours. Naka-auto tayo para automatic siya mag-open base dun sa mga settings na nilagay natin. So ayan mga paps, so bali nalagyan natin ng mga sprinkler yung garden natin sa likod, saka dito sa side na to. Depende naman iyan sa magiging design ng sprinkler line nyo. Depende yan sa garden nyo kung gaano kalawak o gaano kaliit. Pwede naman sa mga potted na mga plant, ilalagay nyo lang yung mga sprinkler dun sa mga pots nyo. Pwede rin yung ganun. Pwede rin naman pang vegetable garden kagaya nito. Pwede rin naman yung mga mister lang ng mga bang balcony nyo o mga pang sa mga porch nyo. So let's say summer day. So hindi rin pala siya limited sa automatic usage natin o automated na pagbukas na yan. Pwede rin siyang manual kung wala pa kayo nung automatic na pambukas natin ng water supply. Pwede yung sprinkler system lang, bubuksan niya lang din yung water supply niyo para makapagbigay kayo ng tubig sa garden nyo. So ayun. So kung nagustuhan nyo yung content ng ating video ngayon, please don't forget to subscribe na lang dyan sa baba. Hit the bell icon na rin din. And please like and comment na lang kung meron kayong mga tanong regarding sa ating project ngayon. Alright, thank you very much sa pagpanood. See you on the next video.